6x12 size, Yero type. Fully varnish po siya. May lababo po. Yan po. Tsaka may sala or living area. Yan po. Kasama po yung center table. Tsaka may shelves or TV divider po. Tsaka nipa ceiling po. Nipa ceiling din po sa bedroom kasi double walling po siya. Tsaka ito po yung hindi aircon type. Kaya nipa ceiling, sliding windows, double deck bed. Yung first bed po niya is pwedeng pang queen size na foam. Tsaka itong bed na double deck, single size na foam. Yung sliding windows po niya may screen. Yan po. Yan po. Ito po. 6x12 size double deck bed or one bedroom. Nipa ceiling. Tapos yero po sa ibabaw. Yung yero po niya may gutter. Ito po, may gutter po. Yan. Hanggang dun sa kabila. Tapos dito po may gutter po. Tsaka dito po. Yan. Yan po yung attic niya. Yung mga windows niya may bamboo grills para safe po yung bintana. Treated na rin po siya sa gamot para sa anti-anay at anti-bukbok. Ayan po. 6x12 size. Double deck bedroom. Yero type.